ating um, tawag nito ating all right okay so yan po so greetings good day everyone so eh uh, labas ko lang yung aking training notebook na nakikita po ba thumbs up ano lang po o pwede mag uh, thumbs up kung nakikita po yung aking screen kita po ba anyone anyone who who would like to ano lang to to advise kung kita po Ayan, so sana po meron tayong active participation. Pwede naman pong mag-mute, mag-unmute para masabi lang kung nakikita. Baka kasi mamaya dire-diretso ako, hindi niya pala nakikita ang screen ko. Nakikita po ba? Malinaw po, malinaw po, malinaw. Ayan, salamat sa feedback. Ayan, so yan po. Now, So again, welcome. Ito po yung ating Diamonds Unlimited team, sub-team ng uh, Diamonds Dragon International kay Coach Hans Iturma. Okay. Now, so pakilala ko lang po ang aking sarili. I'm Coach First Barcelona. I'm married. We have two sons. I'm an accountant by profession. I work for three decades in employment. So I also work in overseas, Riyadh, Saudi Arabia for five years. I'm a supply chain logistics practitioner for more than 20 years, professional networker, health and wealth advocate, and I'm now a business coach or a mentor. At ito po yung aking Facebook. ah, uh, pwede, nyo pong, uh, i-add at ito po yung aking YouTube channel na pwede nyo suportahan. Ayan, maraming po salamat. Now, gupisa na po tayo. Smile, sit back, relax. And for tonight, ito po yung ating topic na i-discuss, leveraging. Ayan, sige. So ano ba yung leveraging? Pero before that, before po yung leveraging, meron lang po tayong konting history. Okay? Ito yung generation to generation. So uh, again, kung meron po tayong tanong, uh, i-reserve lang. naman man, gitrangkahan. sana. Uh, sino po yung sasalita? Naririnig po namin kayo. Pwede niyo pong i-unmute, ah, i-mute po ang inyong mic para hindi po namin kayo naririnig. Ayan, sige. So, topic po natin tonight okay. is Hello, sino po 'yung nagsasalita? <laughs> Ma'am Josephine po paki-mute na lang po. Meron pa rin eh. Meron pa rin tayo naririnig eh. Ayan, so please Your cooperation is very much appreciated. Miss Josephine, paki-mute po ang inyong ah uh, Miss Josephine, naririnig niyo po ako, Miss Josephine? Ah, uh, paki-mute po yung pong microphone sa ilalim. Kung ang gamit niyo po ay cellphone, meron po kayong makikita diyan sa ilalim. Ah, uh, i-click niyo po yung parang microphone para hindi po namin kayo marinig, ma'am. Ah, nakikita ko po dito, hindi pa po kayo nakamute, ma'am. Ayan, maraming po salamat. Ayan, nakamute na. Okay. So, ano lang muna tayo? Konting history kung bakit uh, bago tayo pumunta sa leveraging. So, ito yung generation to generation. Okay. So, ah uh, ano ba yung seven generation? Ano ba yung um, ano ba 'yung pagkakaalam natin dito sa generation na 'to? At lahat tayo dito kasama dito sa generation na 'to, okay? So ito 'yung 7 generation, 'yung greatest generation, 'yan 'yung mga ipinanganak nung 1901 hanggang 1924, silent generation, baby boomers, Gen generation X, millennial, generation Z at Generation Alpha. Bakit natin to kailangan pag-aralan? Para malaman natin saan ba nang gagaling, bakit maraming tao ngayon ayaw magnegosyo. Okay? So at, at least alamin natin saan ba sila nang gagaling. Okay? So ito po yung picture, ito yung ating grandparents, yung mga lolo at lola natin. Tapos ito yung mga parents natin. Okay? At ito tayo. Okay? At ito yung pwede nating maging anak. Okay? Again, ito po dito tayo manggagaling. Sino yung grandparents? Ito yung lolo at lola natin. Mga pam ito yung ating parents. Ito tayo, yung we. At ito yung ating mga anak. Okay? Now, ito yung unang generation. Magsimula na lang tayo sa 1901 hanggang 1924. Ang tawag sa generation nila, greatest generation. Ito yung mga lumaban sa gera. Okay? So, ito yung greatest generation. Ipinanganak ng 1901 hanggang 1924. Yan. So, yung greatest generation daw. Yan. So, yan yung uh, during Great Depression ng World War II. Okay? So, ito yung uh, greatest generation of Americans na nakipaglaban sa gera. Hindi para sumikat or ma-recognize, pero yun lang daw talaga yung tamang dapat gawin. Okay? Now, ano, ito yung mga characteristics nila. A belief in American dream, sila yon, A sense of community and responsibility. And of course, they also ito yung generation talagang they respect authority. Okay? Now, after noon, ito na po. Yung 1925 hanggang 1945, i-assume natin, i-assume natin ito yung mga lolo't lola natin, dito sila pinanganak. Kaya makikita nyo po dito yung age nila from 0 to 19. Okay? Ang tawag sa generation nila, ito yung mga silent generation. Ito yung mga patriotic, mga mga tahimik sila kumpara doon sa naging mga pamilya mga parents nila okay so ito na yung ito na nagsimula dito na pinanganak yung ating lolo at lola okay ano ba sila itong silent generation ang term nila silent generation and ito yung desire nila ito yung gusto nila yung stability kasi ito yung nagkaroon ng gera okay so gusto nila stability they value stability and security they also respect authority ito yung age kung saan they really respect yung mga nasa authority they they value yung uh, yung uh, authority hanggang sa buong buhay nila okay and then ito yung mga loyal sa kanilang employer kaya makikita nyo yung mga lolo lolo natin yung isa lang ang mga employer nila kapag sila na na-employ hanggang sa mamatay sila iisa lang hindi sila palipat-lipat okay so they are the, they are being known as loyal loyal sa kanila mga employers okay and ito po siya sabi dito same company for many years now ito na po ito na yung baby boomers after noon ito na yung baby boomers ito yung mga pinanganak noong 1946 hanggang 1964 Okay, yan po yan. So ima, uh, let's assume, ito yung lolo't lola natin. Yan, na yung age nila, 20 hanggang 38. Tapos yung parents natin, sabihin natin dyan pa lang sila pinanganap. One year old pa lang sila hanggang 19 years old. Okay, so sabihin natin wala pa tayo dyan. Okay? Yeah, so yan po yung mga baby boomers. So ano ba si mga baby boomers? Yan na yung mga parents natin, mga magulang natin. Okay? So ang mga baby boomers, yan. So, bakit bakit tinawag silang baby boomers? Kasi po, after nung gera, yan na yung significant increase ng numbers ng mga pinanganak. Kasi tapos ng gera, hindi na mahirap, dahan-dahan ng umaano economy, lumalago. So, pwede na, hindi na mahirap uh, magkaroon ng anak. Kaya baby boomers ang tawag sa kanila. And ito yung mga earlier uh, early, earlier, uh, earliest usage ng baby boomer, ito yung influx, yung pagdami ng mga college enrollments. Okay? Yan po yan. Now, ano pa? Ito pa yung mga characteristics ng baby boomers, a desire for change or and progress. Kasi gusto nila talagang magkaroon ng pagbabago at ah uh, maging matagumpay kasi kagagaling lang nila sa sa gera, di ba? So yan po yan. So diyan din nagkaroon ito yung generation na na-involve sila sa mga civil rights, mga feminist movements. And yung gusto nilang i-promote yung social justices and equality. And yung focus dito yung personal fulfillment, okay? So ito yung pina-prioritize nila yung kanilang personal fulfillment. Ito yung tinatawag nila mga me generation ako to, generation ko to, mga self-centered. And technological innovation. Ito na yung widespread ng akses sa technology. Yeah, so dahan-dahan na sila nag-a-adapt nag sa technology. And of course, ito na yung Gen X. Ito yung mga pinanganak noong 1965 hanggang 1980 kung saan yung lolot lola natin sabihin natin nandiyan na between 39 years old hanggang 54. Yung namang parents natin sabihin natin mga na, na, ang edad nila sa 20 to 35 at tayo posibleng diyan na tayo pinanganak. Yan in my case yan, 1 year old ako noong 1966 kasi pinanganak ako noong 1965. Yan, so wala pa akong anak niya. So wala pa yung children diyan. Okay? So itong generation X, yan po. So may mga certain attitude na sila, outlook and mentality of young people, 'yan. So ito yung mga generation X tales o tales for an accelerated culture at ang gusto nila yung maging independent sila, okay? So marami na po ito yung mga panahon na mga mga babae pumapasok na sa workforce. Hindi lang sila pang-pangbahay, uh, pang-workforce na rin po sila. Ayan at dahil nagtatrabaho na yung mga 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 nanay during that time yung mga yung mga anak nila na taiiwan mag-isa sa kanilang bahay. Kaya sabi dito more children were left to take care of themselves after school, okay? yan po yan. So technological savviness na sila, na medyo na, na natututo na about computer and internet, yan po yan. And of course, ito yung generation na gusto nila ng work and life balance. Okay? Yan po. Now, after nyan, ito naman po yung mga pinanganak noong 1981 hanggang 1996. Ang tawag sa kanila, mga millennials. So sabihin natin, during the time, ang ating mga lolo at lola nasa 55 to 70 years old na. Yan ang mga magulang natin, sabihin natin, nasa 36 to 51 years old. At tayo naman, pwede tayong from 16 to 31 years old. And during that time, meron na tayong mga anak. Sabihin natin, nagkaroon na tayo ng anak noong 26, ayan, 1 year old. Noong 1991, sabihin natin yung anak natin, 1 year old hanggang 6 years old. So yan na po yung mga millennials. So ano bang mga characteristics ng millennials? Ayan. So kaya po ngayon marami po sumasali sa ating mga millennials. Kasi ang characteristics nila, attributes nila, entrepreneurial. Kasi bakit po? Dahil itinuturo na ngayon sa school ang financial literacy. Yeah, so entrepreneurial na ang kanilang mindset, okay? Yan po 'yan. And highly educated sila, ah uh, dahil uh, talaga napapag-aral sila ng mga magulang nila. So dito, uh, they pursue yung career at saka yung mga business opportunities. Kaya po ngayon, pero tayo mga millennials kasama sa ating mga negosyo. Okay? So flexible sila, many millennials also value flexibility. All right? Yan po. So ayaw na nila, ayaw na nila nung uh, sila or nabababad sila sa traditional 9 to 5 workday. Okay? Yan po. Ayaw nilang matay up sa desk. So ayan, they work independently, remotely, and as freelancers. Ayan. So kaya lang, karamihan sa kanila, narcissist. Ano ba yung narcissist? Yung mga self-centered po yung mga yan. Okay? Ayan. So after nyan, ito na yung Generation Z. Ito yung mga pinanganak noong 1997 hanggang 2012. So during the time, sabihin natin yung ating mga uh, mga pe, mga lolo at lola, ayan, nag-uumpisa nang mawala kasi uh, yan yung mga age nila, oh, sabihin natin from 71 to 86 years old. Ito naman yung mga ages ng ating parents from 52 to 67. At ito naman yung age natin, 32 to 47, okay? At ito naman yung mga age ng mga anak natin. Okay. So yan po yan. Ano naman yung mga characteristics ng mga Gen Z? Yan, so They are also known as Gen Z, iGen or Zoomers. Yan, at saka mga digital natives. Pag sinabing digital natives, sila po kasi yung pinanganak kung saan laglipa na yung access sa internet at saka sa digital technology from a young age, tipo ba? So dinatnan na nila yung mga ah uh, digital. Yan, digital natives ang tawag sa kanila. Ken yung mga screenagers, okay? Kung saan Lumalaki sila na mayroon ng mga smartphone, laptop, laptops, tablets at uh, naging malaking parte to ng buhay nila. Okay? And uh, nagiging aware sila socially and political. Kaya ngayon yung mga millennials sa uh, talagang or Gen Z uh, nagiging involved sa sa politics, okay? Yan po yan and what else pati, pati yung mga mga issue like climate change racial gender equality lbt lbtq nandiyan sila and diverse yung mga yan okay and of course lastly ito na po yung generation alpha ito yung mga pinanganak noong 2013 hanggang Uh, 2025. Ito na yung future, okay? 2023 pa lang tayo, pero ito yung mga yon, Generation Alpha. And during that time, sabihin natin, yung ating mga lolo't at lola, eh, talagang unti-unti nang nawawala. At ito yung mga parents natin, nagkakaedad na rin. Tayo, nagkakaedad na rin yung ating mga anak, nagkakaedad na rin. At posibleng yung mga anak natin, meron na rin sari-sari nilang -sari mga anak. Yan na yung mga apo natin. Okay? At marami pang darating. So, yan po yung generation. Bakit natin diniscuss Kasi, dito po nang ang mga iba-ibang uh, attitude ng mga nakakasama natin dito sa league Kaya po, iba-iba uh, yung generation, iba-iba yung nakakasama natin sa negosyo. Kaya magandang aralin natin, ano ba yung kanilang mga attributes. Okay? kaya, Ah, uh, ito po pala yung ano, yung characteristics ng mga generation alpha, okay? So, uh ginamit yung alpha kasi ito yung generation na kung saan sila yung mga first born nung nagpalit tayo ng century, kaya 21st century kaya alpha, okay? Siguro after alpha, beta naman, okay? So yan po yan. Okay. Now. So, kaya po natin kailangan pag-aralan 'to kasi tayo pong mga magulang, 'di ba sinasabi natin, alam mo nung generation namin ganito. So, ito po yung conclusion. So, okay. So, iyan yung mga characteristics nila. So, ito yung conclusion. So, sabi dito, ang ating society nagbabago over time. Kaya napaka-importante na ma-recognize natin at ma-appreciate natin yung pagkakaiba-iba okay nung bawat generation at sabi dito uh, this also gives great insight into how humanity has evolved Kung paano nagbago yung humanity so dapat lang i-acknowledge natin respituhan natin ang pag uh, pagkakaiba-iba natin so maging empathetic tayo and creates uh, a society that benefits everyone so sabi daw dito kapag kausap natin yung mga anak natin, huwag natin sasabihin na, alam mo nung panahon namin, ganito. Kasi uh, base po sa napag-aralan namin, lahat po ng generation tama. Tama yung generation ng lolo at lola natin. Tama rin yung generation ng mga magulang natin. Tayo, tama rin. Tama rin yung generation ng anak natin. At tama rin yung generation ng magiging apo natin. So anong kailangan? mag, mag Kasi, kung yun yung generation na kung saan doon sila pinanganak, tama po yun. Okay? So, wala pong maling generation. Okay? So, yan po. So, sabi dito, we have to understand and appreciate each other no matter what age we are. Okay? So, yan po. Now, tapos na po tayo. Now, ang tanong. Bakit po ba takot magnegosyo ang ordinaryong tao? Yan. So kasi nahihirapan tayo minsan, 'di ba? Bakit ba yung, uh, yung mga napapa natin, takot na takot magnegosyo? So alamin natin kasi may pinanggagalingan 'yan bakit sila takot, okay? So yan po yung pag-uusapan natin. So pero bago 'yon, balikan muna natin ang ating mga sarili noong tayo ay mga bata pa, mga babies pa at paslit pa lamang. Okay, bakit? Ba't natin kailangan uh, balikan yon, Kasi meron po yung kaugnayan dito sa pagninegosyo. Okay, now, ito po yan. Balikan natin. Nung tayo yung mga bata pa, ito yung mga magulang natin, i-assume natin, ito yung mga mga magulang natin, ito yung mga lolot-lola natin. Ayan, kung saan, a realtor, nurse yung lolot-lola natin, athlete, merong bombero, may manager, may pilot, may lawyer, may soldier, may teacher, Di po ba? May writer, may doctor, at saka may laborer. Yan po yung kinagisnan. At habang bata pa tayo, nama-mindset na po ang bawat isa sa atin. So, uh, ito, po yung nag, uh, ito po yung mga factor kung bakit habang lumalaki, ganito yung naiisip natin. Because of education, yung society, yung experiences, yun po mga environment at napakalaki ng nagagawa ng influence ng ating mga ah uh, nagpalaki sa atin. Kaya nga po, di ba, nung tayo'y nasa school, di ba, pinapunta tayo sa harap, tapos sinabi, oh, ano ang gusto mong maging? Ayan, so I'm sure nakaka-relate kayo dyan. So, nung maliliit pa tayo, ano yung mga gusto nating maging? Sabi ng isa, fireman. Yung isa, doktor. Yung isa, nurse. Yung isa, police. Ako, lawyer, sabi ng isa. Ako, nurse. Yung isa naman, police din. Ito naman, sailor. Ito naman, carpenter, fireman, nurse. Ngayon, may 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 gap, may gap po sa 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 gitna. Sino kaya 'yan? Ito bihirang bihira natin 'tong maririnig. Sino kaya 'yang batang 'yan? Yan, di ba kayo nagtataka? Yan po yung businessman. Karamihan po, yan ang mga gusto pero itong businessman hindi po natin naririnig yan. Alright? Yan po yon. So dyan tayo nang yan ang uh, reason kung bakit maligit pa lang tayo ayaw nating magnegosyo kasi because of influence because of environment okay now ito po yon sa school nung nag-aaral pa lang tayo 8 hours tayong wala sa bahay nasa loob tayo ng school nag-aaral pare-pareho tayong nagsusuot ng ID at uniform kasi mga estudyante so simula pa lang uh, bata pa tayo sa preschool elementary at tumuntong ng high school at kolehiyo na mindset na tayo gawin ang lahat ng yan sa average ng 14 to 16 years. Depende kung anong kurso ang kinuha mo nung college. Yan ay yung uh, kung hindi ka pa bumagsak at naging repeater ka pa dahil sa barkada or gala ng gala. Again, na mindset po tayo simula pa nung bata hanggang nag-aral, yan na po ang ating ginagawa. Nakakulong tayo sa, sa isang lugar wala tayo sa ating bahay ng 8 hours, pinagsusuot tayo ng ID at uniform. Okay? Now, sabi dito na mindset tayo simula pa nung tayo ay bata pa na dapat ay sumunod kung ano ang sinasabi sa atin ng ating mga guro sa school at magulang sa bahay. Kung ano ang pinapagawa sa atin, maging masipag, maging matyaga sa pag-aaral at hindi katanggap-tanggap na tayo ay mag-fail. Bakit? Kasi dapat ipasa ang lahat. Huwag kang babagsak. Kasi likas sa ating mga tao ayaw mapahiya o tutuksuhin ng kapwa mag-aaral mag, mag kapag tayo ay bumabagsak. Nawawalan tayo ng ano, namapahiya tayo. Kaya yan po, na mindset po tayo na sumunod, mag-aral, bawal bumagsak, bawal mangopia, yun pa, bawal mangopia sa school, which is tama naman, at huwag bumagsak. So, yun po, na mindset tayo doon. And, of course, sabi naman dito, hindi naman masama ang lahat na naging mindset natin na sumunod sa guro at magulang, tama naman ang sumunod sa kanila. Huwag ibagsak ang pag-aaral para makakuha ng magandang trabaho kapag tayo ay nagtapos sa pag-aaral. Ngunit ang mindseting na yon ay nakatuon lamang sa pagiging empleyado at bihira sa kanilang sinasabi na pwede naman tayong magnegosyo pagkatapos nating mag-aral. Maliban na lamang kung ang ating pamilya at magulang ay mga negosyante na. Okay? Pero halos karamihan ng ordinaryong Pilipinas, ah, Pilipino o pamilya ay gustong anong gustong ipagawa sa atin? Ang maging empleyado tayo para guminhawa. Yan yung naririnig natin, mag-aral ka mabuti para makakuha ka ng work. So at the end, worker ka pa rin. So at yun ang naging programming sa ating mga mind sa atin simula pa nung tayo ay bata pa, mag-aral ng mabuti para makakuha ng maganda at disenteng trabaho balang araw. So again, bakit nagkaganyan? Kasi yan yung mga turo din ng mga lolo't lola natin sa ating mga magulang at yun din ang turo ng magulang sa atin at yan din yung itinuturo natin sa ating mga anak. Okay? Yan. So, ngayon, ngayon nagtatrabaho na tayo. Halos pareho lang din naman, di ba? Bakit? Kasi 8 hours ka rin nagtatrabaho, wala ka sa bahay, Ganon din, naka, nagsusuot ka rin ng ID, nagsusuot ka rin ng uniform. So ang tanong, may pagkakaiba ba? Simula na nag-aaral tayo hanggang sa magkatrabaho, wala naman. Okay? So again, hindi natin ito pwedeng uh, hindi gawin yung magtrabaho dahil dito nakasalalay ang ating trabaho at kinabukasan. So again, kahit pala nagtatrabaho tayo, naka mindset talaga tayo na worker tayo. Meron tayong ID, meron tayong uniform, at wala tayo sa ating bahay more than 8 hours. Okay? Yan po yan. Now, dahil sa mindset na yun, tayo simula nung tayo ay bata pa na dapat ay sumunod kung ano ang mga sinasabi sa atin, kung ano ang pinapagawa sa atin, magsisipag tayo sa work, magtiyaga kahit mahirap at hindi katanggap-tanggap kule na magfail o pumalya sa work. Mapalokal work man yan o sa ibang bansa. Dahil dito nakasalalay ang ating kita at kinabukasan. Tanong, may pagkakaiba ba noong tayo ay nag-aaral pa at ngayon sa ating pagtatrabaho? Halos wala. Tanggap natin ang lahat ng yan dahil tayo ay na mindset ng ating kapaligiran, lipunan at pamilya muna pa noong bata at sa ating pagtanda. Okay? Yan. Now, dahil sa mindset na doon sa mindset na hindi nat, hindi natin natatanggap ang mag-fail o bumagsak. 'Yon ang naging programming sa utak ng karamihan sa atin, mga ordinaryong tao. Na mindset tayo na dapat mag-aral para makakuha ng magandang trabaho at bihira ang sabihin mag-aral tayo ng maigi para sa ating pagtatapos ng pag-aaral ay magnegosyo tayo. Dahil sa mindseting na 'yon, karamihan sa atin ay ayaw sumubok magnegosyo dahil hindi tayo sigurado kung tayo ay magtatagumpay o papalya. Kaya anong nangyayari? Karamihan na lang sa atin ay gustong maging employee, worker, trabahador, laborer or self-employed habang buhay. Yan. So ito yung itsura ng typical or ordinaryong tao mula sa ating grandparents, grand, grand-grandparents, grandparents, our parents at maging tayo. Kung hindi man sila naging negosyante, I'm sure naging average employee or worker lang sila para mabuhay. At yan ang nagpasalin-salin ah uh, hanggang sa atin. Okay? Wala namang masama sa pagiging empleyado. Ngunit hindi nito maibibigay ang ating mga pangarap maliban na lang kung may isasama ka pang ibang pagkakakitaan gaya ng alin pag nenegosyo right, So tandaan, ang pagiging empleyado ay nagtatrabaho lamang ng 8 hours. At hindi tayo yayaman sa pagtatrabaho lang ng 8 hours. Maliban na lang kung mag-overtime ka. Pero kahit mag-overtime ka, hindi, ka pa, hindi pa din sapat para tayo ay umaman. Ang taong yung ay higit sa 8 hours ng tatrabaho at may kakaibang ginagawa maliban sa pagtatrabaho. Ano po yan? Yan ay ang pag -ne All right. Ayan. Now, ito po yung itsura ng life cycle ng ordinaryong tao. Tayo ay pinagbuntis ng ating magulang. Tayo ay pinanganak, lumaki, nag-aral, nagtapos, magtatrabaho, bubuo ng sariling pamilya, magkakaanak. Mauulit itong cycle na ito sa ating anak, apo, at sa mga susunod pang lahi. Okay. Ganyan po yan. At sa bawat, sa bawat stage ng buhay na yan, tayo ay kikita, gagastos, kikita, gagastos hanggang tayo ay mamatay. Okay. Paulit-ulit lang yan. Walang magbabago. Maliba na lang kung may gagawin tayong pagbabago. What if dito sa ating life cycle na ginagalawan, meron tayong idadagdag na isang bagay? Pagkatapos nating mag-aral at magsimulang magtrabaho, what if idagdag natin ang alin? Ang magnegosyo. Aralin nito, bigyan din ng sipag at syaga, ang napiling negosyo gaya ng ating pagtatrabaho. Kapag ito ay uh, naging matagumpay, ito ay pwede nating ipamana sa ating mga anak at magiging apo at sa mga susunod pa nating lahi. Yan po yung sinasabi natin magiiwan tayo ng legacy. Alright. So bakit ba natin kailangan na uh, ngayon mag-business o magnegosyo? Eh, sabi naman, eh, may work naman ako. Bakit ko ba kailangan magnegosyo? Oo nga, may work ka. Pero itong tanong. May job securities pa ba sa mga panahon ito? Hmm, oo nga no. Hindi ako sure kung secured pa ako sa work ngayon. Di mo ba alam, uh, uh, wala nang job security sa panahon ito. Madami na ang mga works at dahan-dahan pinapalitan ng mga AI or robots. Yan. So again, sa YouTube ko po, uh, panoorin niyo po yung isa kong video kung saan maraming mga works o trabaho ang dahan-dahang mawawala dahil sa pagdating ng AI o robot. Baka kasama ang trabaho mo doon na mapapalitan. Kaya dapat ngayon pa lang ay meron kang ano, meron ka dapat backup plans na uh, may backup plans ka na dapat, handa, -handa ka na kapag dumating na ang araw na yon, which ngayon nangyayari na po dahan-dahan ng marami ng mga trabaho ngayon, dahan-dahan ng pinapalitan ng mga robots. Okay? So, at lalo na ngayon na meron tayong global pandemic or COVID, uh, at dahil nga dyan sa pandemic na yan, marami ang kumpanya, ano, nag-re-reorganize, nagda-downsize, diba? nagka-cut ng jobs. At bakit nagka-cut ng jobs? Kasi ang trabaho ngayon, dahil humina ang benta o services ng kumpanya, at kapag nagpatuloy ang paghina at pagbenta na tuluyang, maapektuhan ang kita ng kumpanya, posibleng anong mangyari? Mag-sara. At bago ito tuluyang magsara, yan. Magtatanggalan or magle-layoff yan ng mga empleyado nila. So again, ano sa tingin mo, may job security pa ba sa mga panahong ito? Mukhang wala na. Kaya dapat, again, may backup plans tayong dapat gawin habang bata pa tayo, may work at meron pang lakas. So again, dapat may backup plans tayo. Kaya dapat habang uh, <clears throat> bata may work pa at may pera pa, yan, mag-umpisa ng maghanap ng extra income gaya ng business o negosyo. Bakit? Para kung sakaling dumating yung mga hindi natin inaasahang pangyayari sa ating buhay, gaya ng pagkakasakit, matanggal sa work, mapalitan ng work natin ng robot dahil sa automation, may pinagkakakitaan pa tayong iba. Dahil ang gastos, hindi yan pandemic proof. At kailangan nating mabuhay ng tuloy-tuloy. So again, dapat meron tayong backup plans. Alright? Yan. So kaya kaibigan, dapat talagang mag -isip, isip tayo ngayon pa lang ng backup plans natin. Madaming mga negosyo ngayon ang readily available. May mga online businesses, gamit lang ang cellphone, maliit lang ang puhunan at kayang-kayang aralin. Bakit meron kang mentor na mag-guide sa'yo? Alright? So again, life must go on. Laban lang kaibigan. Okay? So ganun talaga ang buhay. Now, question. Ito na po. Malapit na tayo pumunta sa leveraging. Lahat pa tayo ay meron 24 hours a day? Yan. So, yes, meron, di ba? Now, ah uh, ano man ang estado, sa, estado natin sa buhay, mayaman, mahirap, nakatapos man na pag-aaral o hindi, lahat ba ay may 24 hours a day? Absolutely. Lahat tayo may 24 hours a day. Now, kung gano'n naman pala, bakit may mahirap at bakit may mayayamang taong, ganong pare-pareho lang pala tayong may 24 hours a day. Tama, di ba? Kasi po, dahil ang mga mayayaman ay may ginagawang kakaiba sa kanilang 24 hours a day na hindi ginagawa ng mga mahihirap na tao. Yan. So ano yon Ano yung ginagawa ng mga mayayaman sa kanilang 24 hours a day na hindi ginagawa o hindi alam ng mga mahihirap na tao? Ano po yon yan po yung tinatawag nating leverage or leveraging. Ano bang ibig sabihin ng, ng, ng word na yan? yan. So, kunin na lang natin yung pinakasimple. Sabi dito, use something to maximum advantage. Gamitin natin yon sa ating maximum advantage. Kung ano yung bentahi sa atin, yun yung leverage. At yan yung pag-uusapan natin. So, ang tanong, pag-usapan natin ang sekreto ng mga mayayaman kung bakit sila payaman ng payaman. Okay? At ang good news dyan, pwede nating gayahin. Ito na po ang sekreto. Ito na yung pag-aaralan natin at maging Ah, uh, yan, talagang pakinggan niyo to, okay? So pwede nating gayahin ang ginagawa nila, okay? So ito po 'yan. So alam niyo po ba yung Forbes magazine? Yan. Ang Forbes magazine po, ito yung magazine kung saan ah uh, ang mga fini-feature nilang mga tao dito. Yan. Sabihin ko lang dito. So, sino-sino ba ang nako-cover sa Forbes magazine? Yan ang mga kino-cover niya. Yung mga powerful na tao, influential, prominent, famous, and most importantly, rich people. Pag sinabing rich, hindi lang milyonaryo, bilyonaryo in their own chosen fields like the following. Okay. Sino-sino ba yung mga bilyonaryo sa panahon natin ngayon? Okay. Nandiyan si uh, Warren Buffett. Si uh, Bill Gates ng Microsoft, si Mark Zuckerberg ng Facebook, si uh, Bezos ng Amazon, at si Elon Musk ng Tesla. Yan po, makikita nyo naman, naka-front sila sa Forbes Magazine. Now, dito rin sa atin, meron ding mga finiture ang Forbes Asia. Sino yan? Si Manny Villar, si Manny Pangilinan, Jaime Sobel de Ayala, Henry C., Gokong Wei ng Robinson, Lucio Tan ng Pal. Yan po ang mga bilyonaryong Pilipino. Okay. Now, ang tanong, bakit ba sila mayaman? Sagot, dahil meron silang business. Tanong uli, isa lang ba ang business nila? Hindi po, marami silang businesses. Okay? Madami sa iba-ibang industriya. Ito yung maganda. Ito, ito tingnan niyo po ha. Iba-iba at ang maganda dito pare-pareho. Bakit? Kasi, okay, bago natin ituloy, disclaimer lang, lahat ng informasyon na aking ibabahagi dito ay ayon lamang sa aking personal na kaalaman. Kung ako man ay nagkamali, ay hindi ko sinatadya at wala akong intensyon na mamislead at maaari naman kayong gumawa ng inyong sariling pananaliksik. Yan. Balik tayo dito. So, ilan lamang sa mga bilyonaryong Pilipino na maraming businesses at naggagayahan sa iba-ibang industriya itong mga to. Yan. Bakit? Pa paano nagagayahan? Tingnan natin sa industry ng airlines. Si Gokong Wei, meron siyang Cebu Pacific. Si Lucio Tan, may PAL. Pagdating sa Telecom, si Manny Pangilinan, kanya yung PLDT Smart. Si Sobel de Ayala, kanya yung Globe. Si Gokong Wei, kanya yung Sun. So nagagayahan sila, di ba? Pagdating sa real estate, si Manny Villar, Vista Land. Si Ayala, Ayala Land si Henry C. SMDC, si Gokong Wei Robinsons land. Okay? Pagdating sa banko, si Ayala may BPI, si Henry C. may BDO, si Gokong Wei may Robinsons Bank. Pagdating sa mall, si Villar meron siyang Vista Mall, may Ayala Mall ang Ayala, may Super mall, SM Super Malls, si Henry C. at may Robinsons Mall, si Gokong Wei. ba? Diba? And pati sa hardware, naggagayahan sila si Manny Villar may all home. Si Ayala may true value. Si Henry C may ace hardware. Si Gokong Wei may handyman. Grabe, di ba? So, pagdating pala sa business, pwede palang maggayahan. At pwedeng copy business. So, hindi ito gaya nung nag-aaral tayo na bawal magkopyahan, bawal mag <clears throat> maggayahan. Kasi si negosyo, pwede pong magayahan. Kaya dito sa lead Good, pwede natin gayahin talaga siya, okay? Ayan, pagdating sa services utility, si Manny Pangilinan kanya ang Meralco. Pagdating sa mga e-wallet, si Henry kasi uh, Ayala Lisobel, kanya ang GCash. Alam niyo po mayroon akong kasamahang manager bago mag bago lumabas ang GCash, sila yung mga gumawa ng system ng GCash. Imagine niyo po itong GCash. I'm sure kilala niyo ang GCash. Merong isang milyong Pilipino. Eh, ilang, bang, ilang milyon bang Pilipino sa Pilipinas? Ah, uh, meron tayong 160 million. Sabihin mo na lang, sa isang araw, merong isang milyon na nag-transact sa GCash. Magkano ang transaction fee sa GCash? Sabihin natin yung pinakamaliit, 5 pesos. 1 million times 5 pesos sa isang araw, ilan ang kinita ni Ayala? 5 million. Hey, 1 million pa lang yan. Sabihin na lang natin 10 million times 5. And meron siyang magkano? 50 million. Kaya po siya mayaman. Alright? Yan. So again, bakit sila mayaman Dahil doon sinasabi natin leverage. Sa Tagalog, pakikinabang. Ngayon, ito na po yung dalawang principles. So ito po, pwede nyo po itong picturan. Leverage. Ito yung OPM. Anong OPM? Other people's money. Ano pa yung pangalawa? Other people's time. Yan po yung dalawang principles ng leverage. So, ang mga ordinaryong tao, yan po, dahil ito yung sikreto ng mga yayaman, pwede rin na pala natin, pwede rin pala tayong yumaman sa pamamagitan nito. Okay? Sa so, pamamagitan ng mga negosyo. Kung saan i-apply ia natin itong OPM at OPT. Pero bago yon pag-usapan natin muna itong mga to Okay? So, unahin natin si OPM, other people's money, or sa Tagalog sinabi ko pong pit. Ano yung pit? P pera ng ibang tao. Okay? So other people's money sa Tagalog pera ng ibang tao or pit. Yung unang pit. Okay. Now, imagine niyo po, gamitin natin halimbawa si Henry C na nagmamay-ari ng napakaraming SM Supermall sa buong Pilipinas. Imagine, imagine niyo po, sa lugar niyo kung saan man kayo, anong SM branch ang merong malapit sa lugar niyo? halos lahat uh, sa loob ng SM uh, building pampanya niya. Sabi dito sa Google, alam niyo po ba kung gaano kadaming SM meron si Henry C? Sabi ng Google, as of May 2023, meron siyang 90 malls. Kung saan out of 90, 83 sa Pilipinas at meron daw siyang 7 na nasa People's Republic of China. Okay? Kaya ganyan siya yaman, Okay? 90 malls. Okay. Now, imagine niyo, ito kanya ang video, kanya ang department store, food court, cinema, supermarket, Watsons, Ace Hardware, Goldilocks. Now, ano yung OPM? Other people's money. Imagine niyo po. Sino ba 'yun nandito? Kunyari si Sir Rolly. Imagine niyo yung, 'yung 'yung si Sir Rolly, ulitin natin. Sunday, pumunta 'yung mag-anak niya. Bago siya pumunta sa loob ng SM, nag-withdraw muna sila. So pera ba ni Henry siya yung niya? Hindi, pera ni Sir Rolly. Nag-withdraw sa BDO. After mag sa BDO, tara, mag-grocery muna tayo, mag tayo, namili ng damit. So again, kaninong pera yung pinamili? Pera ng ibang tao, pumunta kay SM. Pagkatapos mamili, ay, kumain muna tayo kasi magtatanghali na. After kumain, food court, kay Henry si Dinyan, ayun, nanood sila ng sine. Again, kanino na namang uh, kanino na naman yung sinihan na yan, kay Henry C. Kaninong pera ang ginamit? Pera ng ibang tao. After manood ng sine, naggrocery sila kasi kinabukasan, Monday, kailangan nila maggrocery. But before umuwi, eh si mami may nararamdaman, ay bilhin muna tayo ng gamot sa Watson. Kanino Watson? Kay Henry C. Pagkatapos noon si ano si Sir Rolly, sandali, meron akong nakalimutan, may tulo yung ating gripo bibili ko ng uh, pang-repair ng gripo sa Ace Hardware. Kaninang Ace Hardware kay Henry C. At bago pa kumalis sa SM, uh, bibili ng baon kay Goldilocks. Kanina ang Goldilocks? Kay Henry C. So, unlike, again, pera ng mga tao 'to. Kaya siya mayaman. Yan po 'yung tinatawag nating other people's money or yung unang pit, pera ng ibang tao. So, yan yung isa sa mga sikreto ng leverage. OPM other people's money. Now, bukod sa mga kumpanyang kay Henry si uh, siya yung nagmamay-ari, alam nyo pa kung paano siya kumikita pa? Ito pa po yon. Again dito sa SM Supermall. Again, yung mga yan, bukod sa mga yan, yung mga pagmamay-ari yan, yan. Meron pa. Kumikita siya sa rental ng iba-ibang stores or kumpanya na galing sa mga local at international brand. Bakit? Nagre-renta sa kanya sa building niya. So meron na naman siyang kita through the rental. Sino-sino yung mga nagre-rent? Ito po yan. Yung mga nakikita nyo, like yan. Yung mga, uh, let's face it, ito yung mga nasa, nasa hallway, yan yung mga gadgets sa Samsung, Apple, sino pa? Yan yung mga nagre-rentang yan, yung H&M, Guess, Nike, Adidas, sino pa? nagrerenta KFC, McDonald's, Pen Shop, National Bookstore, Bench at marami pang iba. Lahat po 'yan pinagkakakitaan niya sa renta. Pera niya ba? Hindi. Pera pa rin ng ibang tao, OPM, other people's money. At bukod diyan, sabihin natin kahit walang pumasok kay SM, dito lang pumasok sa mga nagrerenta. Meron na naman pinagkakakitaan si SM. Ano 'yon? Ito 'yon. Paano nakukuha ni SM yung kita ng mga yan? Dahil dito sa mga to. Yan. Di ba? Lahat po ng pinupuntahan natin, merong mga cash registers. At ano ang meaning? Anong bakit? At kailangan may cash registers? Hindi ba pwedeng wala niyan? Kailangan po meron yan. Bakit? Meron tayong tinatawag na point of sale. Ano yung point of sale? Kung saan, yung mga tao o yung mga kumpanya nagre-rent sa kanya at dahil may mga cash registers yon yan po, kumukuha siya ng percentage ng benta sa bawat stores na nagre-rent sa building niya. At saan na pupunta yun? Yung point of sale kay Henry C. So yan po yung tinatawag na other people's money. Mamaya, marirelate natin yan kay Live Okay? Now, ito pa. Dahil ang marami pong, dahil nagbalik na, or actually bago pa nag-pandemic, tapos nung nagkaroon ng pandemic na hinto ang mga school pero ngayon balik na naman sa face to face kahit itong mga estudyante pinagkakahikitaan ng SM bakit kasi ang mga estudyante pagkatapos sa school saan sila pumupunta nagliliwaliw sa mall pumunta sabi natin pumupunta sila sa SM at pag nagutom yan bibili ng turon alam niyo po ba as per Google magkano ang turon o magkano ang kinita ng SM sa kanilang turon na dapat kay Manang lang yan, dapat nandun lang yan sa palengke. Pati turon, kinuha na rin ng SM. Magkano ang kinikita niya? 360 million ang kinita ni SM sa pagtitinda lang ng turon. At kung napapansin niyo po, bukod sa turon, meron pang pwedeng pagkagasusan ang mga estudyante pagdating sa loob ng SM. Ito po yung mga ice cream. Kung saan, Sabihin natin, merong isang milyong estudyante sa buong Pilipinas pumunta sa SM. Ah, magkano po yung ice cream? 15 pesos. Again, i-multiply natin. 1 million times 15. Pumita si SM ng 15 million. Grabe, di ba? So again, ano yung principle na ginagamit niya? Other people's money. Or yung unang pit, pera ng ibang tao. All right? So yun po siya. So meron po bang learnings? So paki-chat lang po. Ah, uh, pwede ko bang makita sa chat? Ah, uh, type 1 lang po kung meron pang uh, pero bang na uh, natutunan dito sa mga na-discuss ko so far. Ayon, maraming po salamat sa mga nag- nagta-type sa nagpa-participate, di ba? Grabe po, di ba? So again, 'yan pala po ang sikreto ng mga yaman OPM, other people's money or yung unang pit pera ng ibang tao. At 'yan po yung dahil pinag-aaralan natin 'to, yung sikreto nilang 'yan pwede natin gawin yan sa ating negosyo. Ayan, maraming maraming pong salamat sa lahat ng nag-type ng one. Ayan, so let's move on. So yan yung unang principle, OPM, other people's money, or yung unang pit, pera ng ibang tao. Now, ano naman yung pangalawa? Ito naman po, other people's time. Yung kanina, OPM, ito naman OPT, other people's time. Again, imagine niyo po, o ito na yung pangalawang pit. Kaya yung isa, pit. Ito naman, pit. Pag pinagdugtong mo, pit-pit. Napipit-pit po tayo sa mga, kayama, sa mga taong itong mayayaman. Pinipit-pit ang mga ordinaryong tao. Okay? So again, other people's time or panahon or oras, pero para, naman, para lang mabuo ko yung pit, pit-pit, ginawa ko na lang ng panahon or oras ng ibang tao. Now, imagine niyo po, again, imagine niyo sa SM na kung saan kayo nandun, parang ako sa 13 Martires, Kunyari, example ko na lang yung aming SM dito sa SM13 Martires. Imagine nyo, nyo po dito sa SM, yung mga tao nagtatrabaho sa BDO, sa supermarket, sa department store, kasama na yung mga nagre-rent. Sabihin na lang natin meron yung 1,000 SM employee na nagwo-work sa SM sa isang araw. 1,000 employees, i-multiply natin ng 8 hours, ilang oras yon sa isang araw. Si Henry C., kahit natutulog, meron siyang 8,000 hours. Grabe, di ba? Now, let's do the math. Yung 8,000 hours per branch per day, dyan sa mga tao na nagtatrabaho sa BDO, wala pa dyan yung mga janitor, wala pa dyan yung mga security guard, at kung iba-iba pa. Plus yung mga nagre-rent sa kanya, yun nga, yung may mga point of sale, kahit hindi niya yung tao, nagtatrabaho yung para sa kanya kasi meron siyang kinikita sa rent at meron siyang kinikita sa point of sale. Di ba? ba? Yeah, sabihin natin, yung 8,000 hours ni Henry C, sa isang branch pa lang yan, eh ilan ng branch meron siya? 83 plus 7 sa China, kaya siya mayaman. Sabihin natin, yung typical working hours ng isang trabahador niya, ilang oras? 8 hours a day. Okay? So, yung 8,000 yung 8, hours ni Henry C, i-divide natin ng 8 hours ng isang tao, ilang ilang araw pagtatrabaho ng tao para makakuha siya ng 8,000 hours na isang araw lang kay Henry C. Kailangan palang magtrabaho ng ordinaryong worker ng 1,000 days para makakuha siya ng 8,000 hours. Now, kwentahin natin gaano katagal ang 1,000 days. So, how many days to work to reach 8,000 hours? So, i-divide natin 8,000 hours Divided by 8 hours equals 125 days. Grabe, di ba? Kailangan mo pala magtrabaho kung ikaw yung typical na nagtatrabaho ng 5 five, uh, five working hours. So, i-divide natin. 125 days divided by 5 uh, working days. Ilang weeks? 25 weeks. Eh, meron tayong 52 weeks in 1 year. So, yung 25 weeks, ilang buwan yan? 5 months and 2 weeks. Grabe, di ba? So kung ikaw yung ordinaryong tao, para maka 8,000 hours ka, kailangan mong pagtrabahuhan niya ng limang buwan at dalawang linggo. Samantalang si Henry C, isang araw lang niya yon at isang branch pa lang yun. Alright? So again, kaya siyang mayaman, kinuha niya or ginagawa niya itong ah uh, uh, pangalawang ah uh, ano to? Pangalawang principle ng leverage ito yung other people's time. Ginamit niya yung ibang tao para maparami ang oras niya. Tayong mga tao, hindi natin kaya paramihin ang oras natin ng sarili lang natin. At yan mamaya, paano natin to i-relate -re kay live good. Alright? Yan. So again, ito yung pangalawang pit, panahon ng ibang tao. Other people's time. Now, kaya pala tayo, tayo mga nagtatrabaho yan, no? iba-ibang trabaho natin. No? Alam nyo po ba, kahit yung mga pinagtatrabahuhan natin, yung may-ari ng mga kumpanyang doon tayo nagtatrabaho, ginagamit nila tong concept na to. Alin yon Yung other people's time. Yes, ginagamit nila tayo para paramihin ang kanilang oras. Yung panahon nila. So sabi dito, they leverage, pinakikinabangan nila ang oras mo, oras ko, sa pagtatrabaho para sa kanilang kumpanya at para sa business nila. Yes, dahil sa'yo yan. Kaya natutupad, kaya sila mayaman kasi ginagamit nila yung oras mo para magtrabaho sa kanila. Pero, ang big difference, tayo, pwede rin natin magawa yung OPM, pwede natin magawa ang OPT, pero ang big difference, hindi natin kailangan magpasweldo ng tao. Yan, yan yung discuss natin mamaya. Now, ano yung natutunan natin sa mga mayayaman? Ito na yon. Sabi dito, tayo, lahat pala tayo mga tao ay may 24 hours a day. Depende na lang yan kung paano natin gagamitin ng tama at makabuluhan ang ating 24 hours a day. Po So lahat tayo may 24 hours a day. So, so ang mga mayayaman, at ito yung natutunan natin, ginagawa nila ang two concepts of leveraging. Yan yung OPM at OPT or PIT-PIT. Okay? Yan yung other people's money, other people's time, or unang pit, pera ng ibang tao, ang alawang pit, panahon ng ibang tao. OPT. Ang OPT dapat gamitin o paramihin natin ng ating oras o panahon sa pamamagitan ng oras ng ibang tao. At paano natin maire-relate yan sa live good? Mamaya, pag-usapan natin. Yan dahil pinaparami natin. Pwede nating paramihin ang sarili natin sa pamamagitan ng ating mga nai-invite yung ating mga downline. Okay? So kahit nandito tayo sa Pilipinas, kung meron tayong kakilala sa ibang bansa at sila nagtatrabaho doon, kahit natutulog tayo dito, pinagtatrabahohan nila si LiveGood, nagsishare sila, so napaparami natin yung oras natin sa kanila. At again, isa to sa mga ginagawa ng mga mayayaman. Again, ano, ano pa yung isa, other people's money. Ang OPM, gamitin natin ang pera ng ibang tao para sa ating business o negosyo. Paano natin i-relate -re kay Lee Good? O di ba? Meron tayong downline, meron tayong na-invite. Tayo ba ang gumastos doon para maging partner na ng negosyo? Hindi. So, other people's money, right? So, pera nila 'yon, okay? Man. So, dapat pala ay mag-business ang isang tao para yumaman at pumunlad ang buhay. So again, ayan yung natutunan natin sa mga mayayaman. Hindi sila trabahador, kailangan businessman ka. At sa pagninegosyo daw, pwede pala tayong maggayahan o magkopyahan. Hindi katulad yung na-mindset tayo. Simula nung nag-aaral tayo na bawal mangopya, bawal, uh, bawal mangopya. At nadala natin yon hanggang sa ating paglaki. Okay, bawal maggayahan. Eh nakita niyo naman kanina, ipinakita e ko sa inyo yung mga bilyonaryo, Kung tutuusin, kung ako may mall, okay na sa akin may mall. Pero bukod sa mall, meron pa akong grocery, meron pa akong hardware. So pwedeng maggayahan. At 'yan yung mga sikreto ng mga mayayaman. Okay? So pwedeng magkopyahan, pwedeng maggayahan. At alam niyo ba na hindi pala natin kailangan maging bilyonaryo, gaya ng mga nakita natin, para gawin ang leveraging? yung OPM at saka OPT kasi pwede natin talaga siyang i-apply dito sa live good. At hindi natin kailangan magpatayo ng malalaking building like SM, like Ayala Mall, like Robinson o mag-hire ng mga tao para gawin ang leveraging. Kasi bakit? Yun na, dito sa live good, kunin natin sila, i-invite natin, pera nilang ipang ano nila ipang uh, pang-join nila at sila yung magtatrabaho na paparami natin yung oras natin so hindi natin sila kailangan i-hire in fact kahit dumami yung tao natin kahit 5 hindi natin sila babayaran at hindi natin kailangan mag-hire or mag-rent or magpatayo ng malalaking building all right now paano yan yan ang binibigay ng opportunity gaya ng networking or gaya ng subscription na meron si LiveGood. Alin yan? Ang OPM at ang OPT or PITPIT. -pit. -PIT. Okay? So, hindi natin kailangan magpasweldo ng mga tao para paramihin ng oras natin sa pamamagitan ng mga taong sasama sa negosyo natin kaya dito kay Live Good. Alright? So, yon. So, ang networking ay isa sa mga negosyong maaaring gumawa ng milyonaryo sa isang ordinaryong tao sa napakaliit na puhunan. Kaya naman nakita nyo sila Coach Fernan, si Coach Ferbs, sino pa? yung iba pang mga naging milyonaryo dito, hindi nila guma, hindi sila gumasos ng million-million, right? At mga ordinaryong tao sila, pero napayaman sila. Naging milyonaryo sila sa pamamagitan itong industriya na ating sinalihan. Ngayon, alam mo ba na nasisira lang ang industriya natin na networking dahil ito ay ginagamit na mga taong gustong mang-scam ng kapwa nila tao. Yun lang yung napakasakit na katotohanan. Ang, ang networking dahil napakagandang industriya, ginagamit na mga tao para mang scam tuloy yung mga legitimate na kumpanya na sisira dahil sa kanila. Okay? Yan. So, ang sabi lang dito, sa pagsali ng networking, basta piliin mo lang ang magandang kumpanya. May maayos na sistema at maraming paraan para kumita gaya ni LiveGood. Five stars si LiveGood is a good and reputable company. Meron tayong generous compensation plan na mapagkakatiwalaan yung ating management team. Global tayo dahil open tayo in 200 plus countries at meron tayong mga excellent products na meron ngayon at mga paparating pa. Okay? Now, dahil dito sa networking, meron kang mentor, meron kang coach, may readily available training, tools, at system at hindi ito nangangailangan ng work experience, walang age requirements, basta merong pangarap ka sa buhay na matupad ang iyong dreams. All right? Kasi dito nabigbigbigay rin tayo ng equal opportunity. Walang discrimination dito. Hindi kailangan nakapagtapos ka ng pag-aaral. Hindi kailangan hanggang 60 years old ka lang. Marami nga tayong mga senior dito na nandito. As long as 18 years old, hanggang maging senior, pwede dito. All right? So meron ng sistema. Kaya napakaganda. Now, ang sabi dito, ang ating sipag at syaga ay dapat sinasamahan ng opportunity para umunlad. At anong ibig sabihin ng opportunity na 'yan? Gaya yan ng business o negosyo. Kasi kung sipag at syaga lang nilagang sabi pag may sipag at syaga, may nilaga. Pero sa mahal po ng uh, uh, bilihin ngayon, baka yung nilaga nilagang mais, nilagang kamote nilagang saging na lang ang mak mak makukuha mo. Kaya dapat kung masipag ka, lagyan mo. Kung masika, masipag ka at matyaga, lagyan mo ng opportunity. Ano yan? Business. Alright? Kasi sabi dito, the rich get richer because the poor think every opportunity is a scam. Ano ibig sabihin yan? So, tayo mga kaibigan, masisipag naman tayo, matyatsaga tayo, di ba? So, kailangan talaga sinasamahan yan nang opportunity. At ano yung napakabilis o napakadaling opportunity negosyo. Okay? So go back sa taong nag uh, nag uh, nag-share sa yun ito. So again, kung merong opportunity kasi may kasabihan opportunity knocks only once. Kapag merong opportunity na pumunta, dumating sa buhay mo, anong pwede mong gawin? Pag-aralan mo siya dinggin, makinig ka. Hindi yung nagsishare pa lang sa'yo, ayaw mo na. Actually, ini-invite ka pa lang, ayaw mo na. So, dinggin mo lang, wala namang mawawala kung makikinig ka, right? And then, subukan. Okay? Kasi sabi yan, yan po ang mga sikreto ng mga mayayaman. Alin? Yung leverage. At yan yung sinasabi nating OPT and OPM. Or sa Tagalog, PIT. PIT. Alright? Ayan. Now, kailangan ko ng participation ng bawat isa. Meron akong ipapakita. Ano po ang nakikita ninyo sa inyong screen? Yan, relo, di ba? Yan, relo. Ano pong relo yan? Maayos bang relo yan? Yes, sirang relo. Yan, sirang relo, di ba? Yan. So, yung sirang relo na yan, ang tanong, may tama pa bang oras na maibibigay ang sirang, ang sirang relo na yan? sino po ang nagsasabi na may tamang oras ang mabibigay ng relo na yan. So yan. So bago tayo magano, type niyo nga po ang nagsasabi na may uh, wala nang mabibigay na oras na tamang oras or meron pang mabibigay na tamang oras yang relo na yan. Sige po, paki, paki type po. Sino nagsasabing wala na? Sino nagsasabing meron pa? Meron pang mabibigay. Sabi ni Ma'am Teresita, meron, meron. Oy, meron, meron po. Sino pa po? Sige, type lang po. May mga nagsabing uh, meron daw mabibigay. Meron. Meron. Uy, talaga ha. Sigurado kayo ha. Meron. Wala na, sabi ni Sir Albert Reyes. Thank you po sa pag-type. Sino pa po? Wala. Pagsira na, wala. Meron, meron. Yan. Sabi ni Sir Ray, wala na. Okay, thank you sa pag, uh, pag, uh, pagpa-participate. Sino pa po? Sino pa po, po nagsasabing wala nang mabibigay or meron pa mabibigay? Si Ma'am Dolores, wala na raw. Wala na rin mabibigay. Si Sir si Coach Ben, meron. Kahit konti. Si Ma'am Rodora, wala na daw. Ayan. So, meron pa bang uh, sasagot? So, meron pa bang mabibigay na tamang oras yung rilo na yan? Uh, kompleto pa ang kamay ng rilo. Kompleto pa naman siya, Sir Dennis. Pero may mabibigay ba siya? Wala. So, sabi, sabi ni Ma'am Doreen, meron. Ayan. So, salamat po sa lahat ng sumagot. So, ah uh, mukhang masarami, marami po ang nagsasabi na meron pang mabibigay. Tingnan natin, ano ba yung tamang sagot? Yan. Tingnan natin. Yes, meron po. So, congratulations sa mga nagsabing meron pa pong mabibigay na tamang oras kahit si Rapu yung relo na yan. Paano? Paano siya mabibigay? Kasi gustuhin man natin o hindi, kahit si Rapu ang relo na yan, dadaan po at dadaan yan sa 10.14 sa umaga, at 10.14 sa gabi. Yeah. So congratulations po sa nagsabing meron. Okay? So sa mga wala, so alam nyo na po. So kahit sira po yung relo na yan, dadaan at dadaan po ang oras na yan sa 10.14 sa umaga at 10.14 sa gabi. Now ano to? Pa bakit ko ito pinakita? Kasi po, gusto ko lang i-relate na nagkamali man tayo sa ating mga desisyon sa buhay, kaya pa natin gumawa ng tama. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi marami pang beses. Hindi tayo gaya nung si Rang Rilo na pinakita ko na dalawang beses lang pwedeng magbigay ng tamang oras. Tao tayong umaandar, tao tayong may isip, at tao tayong may kakayahang magbigay ng oras at ito yung tamang oras. Tamang oras para umangat sa buhay gaya ng ano, pagdagdag ng extra income. Kaya tayo nandito kay Live Good. So tamang oras para gamitin ang mga extra time or free time na meron tayo. All right? Now, 'wag na tayong mag-isip pa. Kailan pa ba ang tamang oras para kumilos? Ito na ngayon na. All right. So at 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 the end of the day, again, the choice is yours. Nandito lang po kami para gabayan kayo. Now, another participation, meron akong ipapakita sa inyo. Ano po ito nakikita nyo? Mga taong nagwi withdraw sa ATM machine. Ang sarap mag-withdraw, di ba? What if, meron akong uh, tanong dito, what if someone will give you 86,400 pesos daily? Will you get it? Kung meron yeah. bibigay sa inyo ng 86,000 araw-araw, kukunin nyo ba? Ito po ang condition. In one condition, dapat daw, i-withdraw nyo lahat ito, ubusin yung i-withdraw sa isang araw para makakuha ka uli ng 86,400 araw-araw. Yan. So ang question, will you maximize your withdrawal of 86,000 per day? Sige nga po, tingnan ko ang inyong mga sagot. Kung may magbibigay, ayan, may nag-yes. I-maximize Ima raw, i withdraw niya. Sino pa nagsasabing Yes. Oy, may nagno si Ma'am Nora. Wow, siguro maraming pera si Ma'am Nora. Sabi niya, no, hindi niya i-maximize. Ima may nagsasabi dito, well, why not? That would be nice. Yes. So thank you, um, Sir Maverick. Sir Roy, thank you. Yes. Uh, Sir Nelson, yes, maximize. Kasi yun lang naman ang kondisyon. May magbibigay na nga sa'yo, 86,400 araw-araw, basta ubusin mo lang, i-maximize mo. Right? Yan. So marami po sila. Yan, si Coach Ben. syempre, yes. Sabi rin ni Sir Eddie, yes, of course. Hindi naman sinabing gasusin, withdrawin lang. Sige, pwede rin gasusin. Basta withdrawin, gasusin nyo, pwede rin yun. Sabi rin ni Sir Ray, yes, grab. Yes, sabi ni Mar Maribela, yes. Si Sir Fernando Pasco, yes. Of course, kahit ako, yes, di ba? Yan, so tama po yung sagot nyo. So yes po talaga. So sabi ko nga type max. Uh, anyway, sabi ko type yes. So yun. So lahat tayo, gusto nating withdrawin yan para maka, maka withdraw ulit tayo, mabigyan ulit tayo ng 86,400 sa next day. Now, ang tanong, what does 86,400 represents? Ano ba yung nire-represent ng 86,400? We have 86,400 seconds in one day. Meron pala tayong 86,400 seconds in one day. What if babayaran pala tayo sa bawat segundo ng ating buhay babayaran tayo ng piso. So, magkakaroon tayo ng 86,400. So, if you are given 86,400 seconds in one day, will you maximize this time of your day? Sabi nyo, yes, to get the most of it. Paano natin i-relate -re yan kay Live Good? Ngayon na kay Live Good na tayo, we are available in more than 200 countries at meron tayong six ways to earn. Again, kung babayaran pala tayo bukod sa kikitain natin ng 86,400, Ima-maximize ba natin ang oras natin para gawin ang live good business? Sige nga po, type 1 kung ima-maximize natin. Yan, thank you Ma'am Teresita, Wanda, yes, Sir Albert, thank you Coach Ben, Ma'am Nora, Dennis, ah uh, sorry Ma'am Roy, grabe di ba? Thank you sa lahat ng sumasagot. Again, kung meron pala tayo, kung babayaran pala tayo ng piso bawat segundo, i-maximize din natin yung oras natin para kay live good. Ayan. So yun po yung uh, moral of the story na itong pina, pinakita ko sa inyo. Again, last story. Last story po. Kung uh, hindi nyo pa po narinig ito. Okay? Marami salamat again sa inyong active participation. Ito po yung tinatawag nating Ferrari story. Okay. One Sunday, isang uh, Sunday, isang uh, linggo ng umaga, sa warehouse, si Juan nag-overtime. Imbis na magpahinga kasamang pamilya niya, nag-overtime si Juan. Yan, yan si Juan. Tapos si Juan, nakita niya yung 2023 Ferrari FA3 buto ni boss niya. Sino yung boss niya? Si boss Ferdy. Sabi niya, Nako, nandito yung Ferrari, so nandito si boss. Bakit kaya siya nandito? Eh, Sunday. Ah, okay. Baka merong kukunin. Uh, so yan. So nakita ni nakita ni Juan may kausap si boss. So nung nung napalapit na si boss Ferd Ferdy kay Juan, kinausap ni Juan. Sabi niya, "Boss Ferdy, good morning. Napadaan po kayo. Bago po ba yung pulang Ferrari na dala nyo? Sumagot si Boss Ferdy, "Hi Juan, good day. Ah, may chineck lang ako sa glit. Aalis ah, din ako agad." Ah, yung Ferrari, nako hindi luma na 'yan. This year model 'yan. So, 2023 model yan. Sabi ni Juan, grabe, ang ganda pa, Boss Ferdy, poging-pogi ang dating niya dyan. Ah, so, sumagot si Boss Ferdy, ganun ba? Di naman masyado. Kaya Juan, sipagan mong pumasok at lagi ka lang mag at at huwag kang mag-absent ha. Para next year, mabili ko naman yung 2024 Ferrari model. Yellow color naman para maiba. So yan pala yung tinutukoy ni Boss Ferdy na gusto niyang bilhin next year. So anong sabi ni Juan sa sinabi sa, ni Boss Ferdy? Yes, Boss Ferdy, huwag kayong mag-worry. Lalo po ako magsisipag pumasok para lumaki pa po lalo ang kita ng company. Mag-work na po ako at ingat po sa pag-uwi, Boss Ferdy. So sagot ni Boss Ferdy, salamat Juan. Asahan ko yan ha. Keep up the good work, okay? God bless always. Yan. So ano yung moral of the story? sa ating trabaho, we are the main worker but we are not the main earner. Sino ang main earner sa story na to? Si Boss Ferdy. Pero sino yung main worker? Si Juan. Kahit magpakahuba na siya magtrabaho, walang pahinga, hindi naman sa kanya pupunta lahat ng kita ng kumpanya. Right? So, sa business natin, in our business, we are the main worker, but we are the main earner. Tama po? Sige nga po. Ah, uh, uh, paki-type nga po 8 kung tama ba na kapag sa negosyo natin, tayo magtatrabaho trabaho pero sa atin talaga pupunta ang earning natin hindi yan pupunta sa iba kaya nga dito kapag kumita tayo tayo ang tayo po ang sasakay sa ating sariling sasakyan tayo ang titira sa bahay natin so sipagan natin kasi masipag din naman tayo sa job natin di ba o bakit hindi natin sipagan sa business kasi sa business hindi naman mapupunta yung kita sa iba eh sayo keep sayo po pupunta yan. So ayun, maraming salamat sa mga nag-participate. So again, i-relate natin kay Uh, so again, ang tanong, are you ready to begin building your own business? If your answer is yes, when is the best time to start? Now. Now is the best time. Lalo na kung nakay live good ka. Bakit? Sabi dito, live good is our vehicle. Siya yung ating Ferrari towards reaching our destination dahil kay live good, sabi dito, tayo ang main worker at tayo ang main Turner. All right. Ayan, grabe. Maraming po salamat. So now, thank you, thank you sa lahat ng mga sumagot. Yan. So isa na lang po, meron pa dito. Sabi dito, people love to know about hacks. Alam niyo ba yung mga hacks, yung mga dali, yung ano, yung mga tricks. Marami ng tao gustong malaman yung hacks at tricks para ma-achieve yung great result na walang masyadong effort na nilalagay. Meron bang ganun? na gusto mong maging achiever pero wala kang masyadong effort na nilalagay, meron akong ipapakita. Ano to? Elevator. Di ba kung meron tayong pupuntahan, gusto natin, pag meron tayong pupuntahan, gusto natin mag-elevator going up. Kasi bakit? Kasi fast at convenient. Pero, pagdating sa negosyo, sabi dito, but in reality, anyone who ever achieved outstanding performance has put in tons of effort. Tama, di ba? Kahit sa negosyo eh. Parin sa elevator, lahat gusto mabilis. Right? So tingnan po natin dito. So sabi dito, in reality, sa totoo lang, lahat ng tao na gustong mag magkaroon ng outstanding performance, kailangan mag-put in, maglagay ng maraming effort. Gaya nito. Gaya So sabi dito, ma kukuwalang natin yung success if only if you don't give up on any of the steps. So wag tayong mag-give up. Lalo na kung naka live good na tayo, di ba? So, ano-ano yung mga steps na yan? Continuous learning, like ito, yung pag a nyo ng training. Positivity, kailangan meron tayong disiplina kasi wala tayong boss dito. Dapat clear ang goals natin, yung connections natin, time saving, focus, endurance, sacrifice. Yan ang mga kailangan. So, again, nag-elevator ba siya? Yan yung tanong eh. Wala. There are no elevators to success. One has to take stairs step by step. At sabi nga ni W.T. Hamilton, success is a staircase and each step gets you closer to the top. But nothing will happen if you don't start climbing. All right. Again, i-relate natin kay Live Good. Sabi dito, para maging successful tayo, anong gagawin natin? Maintain our position in our matrix paano i-maintain by keeping our membership active paano tayo magiging active yung ating membership by paying our monthly subscriptions right at kapag na-maintain mo yan keep learning like attending trainings and keep educating and sharing to people dapat po baguhin pala natin ang mindset natin pag meron tayong kakausapin ang i-mindset natin mag-e-educate ako ng tao hindi yung i-share ko yung business kasi po according sa aking virtual mentor na si Eric Worre, sabi niya, in any networking, kahit ano pa yung business mo, kailangan ang mindset daw natin, i-educate ko yung tao. Kasi kung ang mindset natin i-educate, hindi po tayo mahihiyang i-share ang ating negosyo. Kasi ang mindset natin, meron akong tuturuan, meron akong i-educate. At if we keep on educating, sharing to people, we will keep earning. Ayan. So, yun lang po. ah uh, this is Road to Your Success. Thank you and have a great week sa inyo. So, marami po salamat at ito na po. Question and answer portion na po tayo. Ayan. Stop share ko lang po. Ayan. So, pwede po bang i-type? Uh, um, seven kung meron po natutunan or naging valuable naman po itong training natin tonight. Yan, so thank you. Thank you, Ma'am Teresita, Sir Dennis. Yan, Yan. Maraming po salamat sa lahat na nag, uh, nagpa-participate. so ano po ba yung may share natin bago po natin i-end itong ating sharing? So pwede na po natin i-unmute yung ating mga uh, microphone. Sino po ang gustong mag-share? Ano po yung mga takeaway nyo? Aha moments dito po sa napag-aralan natin tonight. Sige po, pwede na po kayong mag, uh, magsalita. Huwag po mahiya. So, again, nalaman na natin yung sikreto ng mayayaman. OPM, OPT. So, pwede natin iyan talaga yung sikreto ng mayayaman. So, again, gamitin natin yung pera ng ibang tao, gamitin natin yung oras ng ibang tao para kumita tayo na malaki. Alright? Kasi sa pagtatrabaho, tayo lang yun. Hindi naman natin pwedeng uh, pag nagtrabaho yung ka-office mate natin, tayo ang babayaran. Hindi po ba? Hindi po. Sa business lang yun. Okay? So, meron pong gusto mag-share? or magtanong? Ah, uh, thank you, Yes po. Uh, sir, sir, sino po sila? Pwede po malaman pangalan nila? Dennis po. Ah, yan, yes, Sir Dennis. Yan, yeah. yes po. Thank you po. Thank you tulo lang po. So, di ba, kung uh, ka, magutom ka, may ka, basta kung um, sa napapagod pang matutubad mo po. Yan, tama, tama po yun. Kasi sa work, nahihirapan naman tayo, right? Pero dito, yung paghihirap natin, lalo na kung negosyo natin, Ferrari Story, tayo yung main worker, tayo yung main earner. Salamat po, Sir Dennis, sa pag-share nyo ng inyong takeaway. Sino pa po ang gusto mag-share? Wag po mahiya. Tayo tayo lang naman po nandito. Yeah, kasi sa pagsalita, pagsasalita po, parang nagsishare lang din po kayo sa inyong magiging downline. So again, training lang po ito. Hindi po kayo magsishare ng business. So at least, um, let's speak up. Kasi dyan po talaga napapractice po tayo magsalita. Lalo na kung gagamitin natin ng Zoom. So wag pong mahiya. Pwede pong magshare kung ano po yung nagustuhan nyo sa training natin. Thank you, Sir Denny, sa pag-share nyo. Good evening po. Hi, good evening po. Sino po sila, sir? Si Nelson po sa Kalokan po. Hi, Sir Nelson. Yes po. Maraming po salamat sa pagsasalita. Ano pong masishare nyo, uh -huh. sir? Uh, sa napakinggag ko po, po ngayong gabi, marami po kong napulot na sa mga pinahagi nyo, kasi marami na rin po akong napagdaan mga MLM ba na business. Apa. kasi ako po ay senior na. Apa. Siguro yun sa leverage na in-explain nyo ay eh, nakakuha ko parang yung idea niya na yung uh, pagka may edad ka na marami ka nang nalampasan sa mga privilege uh, yung mga success na dapat na natatanggap. Kaya lang yung expectation ko ba nung nandoon pa ako sa ibang kumpanya. Kumbaga parang pinabayaan yung naiwan kasi pinangako ang ka eh. Nilagyan ka ng tao sa kabila. Ang expect ko, madadama yung kabilang side. Eh, wala eh. Naiwan. Wow. Kung baga parang uh, yung, sa tagal na ba ng ano, dumami na doon sa left side, yung sa right side, yung aking misis ang nakapeso. Eh, hey, hindi pa. naman din ako pa. Oo. Oh, hindi ko na ano, na parang iniwan na ako nung applying ko. Parang natabangan na ako. Hindi na ako bumalik hindi na rin ako kumilos. Ah, okay. Kaya so parang ano, ito nung makita ko to si Libbot, parang nagbalik na uli ako sa ano na maganda yung proposal niya. Talagang ibinibigay niya ng pagkakataon ni katulad namin, katulad natin na naghahanap ng paraan para mabigyan din ng ganyan. Ah, uh, kakayanan na makatanggap ka lang din ng kasaganaan at sa, sa pamilya, di ba? Apo. Kaya nang ini-explain niyo bigla ako napaluha dahil ganun pala kahit na yung mga magulang mo, yung mga grandparents nga na nagsipanaw na eh, wala ka man lang nakuha magagandang pamamaraan kundi ngayon lang panahon pa ngayon may edad na ako. <laughs> Kaya Tam. salamat din po uh, Coach Bird, sa pinabot mga anak. Ayo, salamat. Yan. So <laughs> So yun po no. So kung uh, mag uh, mag kung meron po akong ma-share sa sinasabi niyo, unang-una, hindi rin po natin masisisi yung mga mga nauna sa atin, yung mga lolo lola natin, mga mga parents natin kasi during that time nga po, da galing sa sa, sa Gera, Second World War, ay, au unang-una, hindi po tinuturo yung financial literacy. Kailan lang po tinuro yan sa school. So kung ano po yung hindi nila alam, hindi po nila maituturo sa atin. At yan nga po yung naging history na, na pagsalin-salin at dahil galing sila sa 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 war, lahat ng lahat ng mga mga kabuhayan noon ay talagang dapa. So paano lang paano sila ma mabubuhay hmm. kailangan sila magtrabaho at yun yung alam nila at yun po yung naipasa nila sa mga magulang natin at yung mga magulang hmm. natin yun din yung naipasa sa atin at tayo yun din yung maipapasa natin sa mga anak natin kaya ako po pinag uh, para lang po malaman din natin yung yung history kung bakit yung mga tao ayaw magnegosyo kasi mind setting yun po yung na program sa mga uh, mga mind natin sa mga utak natin kaya hindi po rin natin sila masisisi kaya nga ngayon um, po kaya ngayon po pinag-aaralan natin at sa panahon ngayon isinasama na sa sa school ang financial cool. literacy kasi dati po wala talaga eh. Alright. Okay. Kaya nakakaano po eh. Sabi ko, sana noon pa na ilabasin <laughs> lahat ng mga ano eh magbalik ng ano eh lahat siguro mayam. <laughs> Tama po. Kasi uh, tapos yun nga po, di ba, nung mga bata pa tayo, ano yung gusto nyo? Pupunta tayo sa harap. Ano yung gusto nyo? Wala po nagsasabing, ako po, gusto ko po maging negosyante. Kasi yun po, <laughs> simula pa po nung bata tayo, pinag tayo. Uy, anak, pagpalaki ka kasi gusto ko maging doktor ka o anak gusto ko maging naka ka police kanya so yun po yung influence hanggang sa lumaki tayo wala po unless sabi ko nga doon sa sa training ko unless ikaw yung tipong tao na galing sa isang negosyanteng pamilya then negosyo ang iyong mindset pero konti yeah. lang po yun karamihan pa rin talaga anong gusto mag-aral ka mabuti kasi yan ang sabi ng lolo mo yan ang sabi ng magulang mo para maging worker ka sa so, pagworker pag-worker ka, tagasunod ka lang sa boss mo. So yung pangarap Tama. lang ng boss mo, ang ikaw ang tutupad dahil ginamit niya yung oras mo, OPT, other people's time. Tama po? Tama. Tama po. Ayan. Thank you. Si si pa po. Gusto mag-share. Yan, Marami po salamat sa mga sir sa pag pag-share ninyo. Babae naman, sino pa ang mga leaders, lalo na mga leaders po dito. So baka may mga downlines kay dito. Siyempre ini-expect po ng inyong downline. I leader ko sana magsalita. Sino po mga hmm. leader dito? Magsasalita po yan po yung unang yayaman. Dito kay Live Good. Huwag <laughs> po tayong mahiya kasi again, sharing at uh, kapag binubuka po natin ang ating bibig, dyan po natin ma-share ma ang Live Good. Again, hindi po tayo mag-share ng business. Uh, uh, I-share lang natin ano ba yung natutunan natin tonight. Kasi meron pa po ako ibang mga training. Yung mga pinakita ko po kanina sa mga susunod ko pong training, iba na naman yung may ipapakita ko sa inyong mga real talk or realization na pwede natin gamitin sa ating Live Good business. Opo sir, meron po akong gustong uh, share. Ya, sino po sila? Ako po si ano, si Coach Eddie po. Eddie Santos po. Ah, yes sir. Si Coach Eddie. Salamat po. Ano opo, po 'yun sir? Ah, uh, uh, ano po kasi sir, uh, actually sir, meron na po ako ng ah ah small business. So, doon ko po, po nakita na yung doon po doon sa sinabi mo yung OTP, ah uh, other people's saka, time. Opo, opo. Tapos yung about dun sa ano sa pera po ng iba. Yan. OPM, OPM, other Apo, people's Apo. money. Apo. yot uh, na nagagawa ko po pala siya kasi po ako ay nagpo-produce ng produkto sapagkat meron po kaming garments. So, yun pala yung ginagawa ko po na sa ko sa negosyo po pala, ikaw lang ang magpo ng produkto and then pera na ng ibang tao para mas sustain yung negosyo mo. Kasi po Correct. bibilin po yung product mo po eh. Correct. Kaya Dama. talagang ano po, Ah, uh, doon ko po na-realize na talagang andun talaga ang pera. Pag ikaw ang gumawa ng produkto, andun po yung pera. Tama eh. Tama kasi yung to. ang negosyo po kasi, ang source talaga niyan is product. Parang si Ligod po, ang product po ni Ligod is yung service. Yes po. Opo, yun po yung binibenta po natin kay Ligod. Yung service ng binibigay po ni Ligod produkto produkto po tayo kay Live Good product po. Apo, yun po. Ah, uh, bukod doon sa may produkto po tayo at yung sistema po, yung system yes, po ni Live li Good. Yeah. Yun po. Kaya po doon ko po na-realize na, na at, uh, andito talaga ang pagyaman. Kapag ikaw ay nag ikaw yung nagbibigay hmm. ng serbisyo, uh, I mean, ikaw ang nagbibigay ng produkto sa ibang tao na bibili nila and then magkakaroon ka ng income or ng pera. Tama. Kaya po napakalinaw po talaga ng ano na gaya po ni Live ng na ang po natin sa mga tao yung kanyang yung yung benepisyo po ni Live tapos yung product na napakaganda. Kumbaga yun po yung ating ibebenta kaya tayo po lahat po ng mga member ng Live is talagang mananagana po tayo. Tama, tama po. Basta again, basta i po natin yung subscription na wag po tayong papalya. All right? Yes, yes. Yan, tama po. Thank you po for sharing. Hello, hello po. Yeah, so thank you sir Dennis sa pag-share. So you oh, know, kahit nga sa work eh, kahit wala tayong yung 'di ba pag nagwo-work tayo, ano yung binibigay natin oras natin? Kaya tayo binabayaran. So other people's time. Yan. Uh, isa isa hmm. sa mga principal ng leverage. So pit pit, pinipit pit tayo. <laughs> Ngayon, pit pag meron tayong ta business tayo naman namang pipit pit. Okay? At sila man pipit-pit din. Okay? Other people's time, other people's money. Kaya pala mayaman yung mga mayaman. Kinagamit nila yung pera ng iba, kinagamit nila yung oras ng tao para para yung oras nila. At pwede natin gawin yan, yung sikretong yan, dito kay Live Good o sa iba pang negosyo na meron tayo. Okay po? Okay. So mas naiintindihan na. Natin. Yeah, yes po, yes po. Eh, sir, si ah, uh, coach si Coach Ben po ito. Hi Coach Ben, yes po. Oh, Ay dito po. sa Muntinlupa. Ah, okay. Sa labas ah, po, sa labas sir ano? Hindi sa loob. Ah, joke lang, joke lang. Eh, sa <laughs> labas. Sa labas, sa labas. Okay po, okay po. Ano po 'yun, Sir Ben? Sige po, Sir Ben. Ano po okay. yung sishare niyo, niya, Sir? Wala. Uh, share lang po uh, kaya. Ako sa ano? Yung sa le uh, The leverage, leverage po. Yes po, sige po. Uh, okay na po mag Yeah. Uh, kung halimbawa, kahit na marami kang direct, kung hindi ka equip, 'yung uh, recruit ka lang, ng recruit invite ng invite, hindi ka magiging leverage kasi dapat equip ka. Alam mo yung business mo. Uh, dapat ano ka yung yung talbito master mo na yung business para yung para maging leverage ka kung ano yung nalalaman mo sa business kung ano natutunan mo pwede mo i-share o i-ituro sa mga kahit konti lang yung direkt mo halimbawa tatlo lang pag pag tinuruan mo sila So paano mag ano paano mag halimbawa na lang mag invite or mag activate yung mga ganun. So yun yung yun din yung parang parang armas mo para matutunan din nila at mag mag makapag leverage din sila through your your ano uh, um, kaalaman mo sa isang negosyo. So yun, kung ano yung alam mo ipasa mo sa kanila para copy-copy lang mga kung ano natutunan nila sa iyo yun din yun din ang gagawin nila sa mga <clears throat> excuse me sa mga tao nila so yun yung nagiging uh, leverage yung you uh, use yung time nila yung effort nila yung money nila yung ganun so yun po yun lang yung pagkaintindi ko sa leverage Tama ba ako sa... <laughs> coach Ben, uh, tama po. Ah, yeah. uh, na wala uh, nawala po yata si coach. Ah, uh, nawala si. So... <laughs> Medyo ano lang. Nawala si coach. Hello, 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 hello. Hi, hello, coach. Ay, naririnig na po, naririnig po. Okay. Ayan, so tama po yung Sir Ben, no? Uh, we can only duplicate kung meron, kung meron tayong alam. And that's the reason why dapat po talaga umaaten tayo ng mga presentation, inaalam natin ng negosyo, kasi po the more we know, or the, the more we learn, the more we earn. So, hindi po tayo makakapag-duplicate kung hindi po natin alam kung paano i-duplicate ang ating mga teammates. So, napaka-importante po talaga na inaaral natin yung negosyong to. Kasi atin naman to eh. Kapag alam na alam po natin itong negosyo natin, alam na alam natin kahit nakapikit tayo, ma-share natin to at maduduplicate natin sa mga kasama po natin. Okay, so yun po. Maraming oh, po yeah. salamat. Ayan, so thank tina po po. Ayan, thank you po. Ayan, so, sino pa pong gusto mag-share? So, po, bago ko po makalimutan, okay lang po bang mag-on tayo ng camera para mag-picture lang po tayo? Ayan, so, sandali lang po ha, para makapag-picture naman po tayo. Ayan, so, okay. Hold on po ha, yan ako lang yung view, gallery. Yan, yan. Wow, grabe po, po ang gaganda. So, picture lang po ha. Ah. Hold on po ha. Ah. Uh, give your best smile. One, two, three. Yan, next page, next page. Hold on po. One, two, three. Ayan. Maraming pong salamat sa pag-attend ninyo. So, any learnings po po? Ah. Maraming po, po kayong aabangang ang training na i-conduct ko po. And I hope talagang nakakapagbigay po tayo ng value. So ngayon, alam na natin ang leverage at napakaswerte natin nandito tayo kay Live Good kasi magagamit na natin yung true principles. Other people's money, kapag nagpa, meron tayong napajoin, pera nila yon at kapag inaral nila to nagsishare sila other people's time. Okay? At ang maganda nga po dito, gaya ng nabanggit ko, hindi natin kailangan maging milyonaryo, magpapagawa pa tayo ng building. Hindi natin kailangan magpasweldo ng tao. Kailangan lang marunong tayong mag-share nang negosyo sa mga teammates natin para makapag-duplicate tayo sa kanila. Alright? Ayan. So, Sir Ray, yung aking bisita, Sir Ray, all the way from Cebu, meron ka bang ma-share kahit sandali lang o kahit maikli lang? Ayan yeah. Ayan, sige, so ay, yata. So again, marami marami pong salamat and I hope sa mga susunod pong training, uh, maka-attend po kayo kasi marami pa po akong pwedeng i-share sa inyo. At again, uh, kung meron po kayong YouTube, uh, pwede nyo pong i-follow or uh, uh, tingnan nyo po yung aking YouTube kasi marami po kayong matututunan doon about the industry, ano ba yung industry, ito pong networking at marami rin po kayong makikita doon sa YouTube channel ko about uh, about about business. Ayan. So, i-share ano lang, panoorin niyo lang po yung mga pinaghirapan kong content doon sa aking YouTube ah uh, YouTube channel, okay? So, ayan. Ah, uh, Yeah, so, Meron pa pong gusto mag-share bago po tayong mag-end tonight. Ah. Uh. Eh, nag lang ah uh, yes, sir. Sir Warren, ikaw ba yan? Meron kang gusto sabihin? Sige po. Sir, magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi po. Magandang gabi po. Ano pong gusto nyong i-share, Sir Warren? Uh, hindi, hindi, wala naman po akong gusto nyong i-share. Uh, Siyempre, gusto ko lang talagang malaman po talaga, ma ma malaman ko po talaga ng gusto kung ano po talaga ang nasa loob ng lip good. Ah, sino po nag-invite sa inyo dito, Sir Warren? Ma'am Liz. Ma'am Liz po, si Ma'am Liz. Nandito po ba siya ngayon sa ating GC? Ay, si sa, sa ating uh, Zoom? Ah, uh, ah, uh, so, na, first time niyo pong ah, uh, umattend or na narinig niyo na po ba ang oh, negosyo niyo? Uh, always naman po ako umattend po ng Zoom meeting, Sir. Ah, okay. Kaya talagang matutunan ng gusto, Sir, kung paano po talaga yung yung tamang puso po talaga niya. Kaya ah, na nakikita, nakikita ko naman po talaga kung paano nangyayari. Ah, okay. So ano po yung tanong niyo, Sir Warren? Sir, so, ang tanong ko lang po yung ano, yung... Kasi talagang sa totoo lang sa panong ngayon, napakahirap po talaga mag-recruit ano, mag -mag po talaga. Nakakala nila kasi scam. Ah, oh. Kapag ganun... Napakahirap. Napakahirap, napakahirap Sir. Sa totoo lang, minsan nagsasalita ka... Bablang kayo kaagad. Ay, ano yan? Scam yan. O, oh, sige parang po. Isa-isay natin. Pag sinabi, kunyari, ako yung, ako yung nagsasabi. Ay, Sir Warren, scam yan eh. Ano pong sinasagot nyo? Ay, ano, ang akin naman, Sir, kasi ang sinasabi ko naman po sa kanya, ah, uh, marami akong natututunan dito. Sa, sa tingin ko naman, kasi nakikita naman po yung personalidad mo ng mga taon, mga kasama ko dito. So parang hindi naman siguro iskam. Tsaka pinapaliwanan ko naman din po sa kanila na maayos. Ah, okay. So Pero tama talagang, po. Siguro, siguro, talagang talagang ano, hindi siguro decidido siguro yung taong yun sa ganyan. Ah, Pero ano, ano an sir ako? Ah, kasi ganito po ganito no. <laughs> ah, kasi dito po sa mundong to, meron tatlong klasing tao. Uh, ah, informed, misinformed, uninformed. Ngayon, kapag ganyan po, meron pong technique kung paano po sasagutin yon. Ay, Sir Warren, scam naman yan eh. Bago nyo po sagutin yon, ibabalik nyo po sa kanya ang tanong. Paano? Kunyari, ang nagtatanong si Pedro. Sabi ni Pedro, Ay Warren, ayoko dyan, scam yan eh. Huwag mo munang sagutin. Ito po, tip. Paano sasagutin? Ah, ganun ba, Pedro? Gusto ko lang malaman bago kita sagutin. Ano bang ibig mong sabihin sa scam? Apo. So ibalik mo sa kanya kasi baka mamaya meron pala siyang ibang pagkakaintindi doon sa word na scam. So ibalik mo sa kanya. Ah Pedro, ah, sige sasagutin kita pero bago ko sagutin, ano bang ibig mo sabihin sa scam? Kasi doon mo malalaman kung saan siya nanggagaling. Ngayon, ano yung mga pwedeng sabihin? Ah, scam yan eh. Yan yung pyramiding. Mm, yeah. tama oh, May, sa may sagot po yan. Kasi po ang sagot niyan. Pyramiding. Ano ba yan? Ano ba ibig sabihin ng pyramiding? Yan ba yung ano? Tatsulok? Oo, mm -hmm. yung tatsulok. Yung meron nasa taas, meron nasa baba. O oh, yun. Again, wag mo muna sasagutin. Ang sagot yan, ganito. Yes, sir. Uh, Opo. Di ba, yung, yung pyramiding, structure yan, or parang ano yan, parang, uh, yung, pag sinabing structure, yung pagkakasunod-sunod. Di ba? Diba? Sa bahay. Sino bang uuna? Diba? Ang tatay, nanay, anak. So may pagkakasunod-sunod. Meron na sa taas, meron na sa baba. Pyramid yon Diagram po. Diagram. diagram. Tama po. Diagram. So, so pyramid yon Okay. Ano pa? Diba sa gobyerno, meron tayong presidente. Nasa taas. Meron tayong vice president. Si Duterte. Hanggang sa kagawad. So yun yung diagram. Pagkakasunod-sunod. So sa tingin mo ba, iscam yung ganon? So ibabalik mo sa kanya. Ah hindi, o oh, yun. So yun yung pyramiding. Ang pyramiding ginawang diagram. Yun lang yung structure. Ngayon, unang-una pwede mo sabihin sa kanya, alam mo ba ang piramiding, illegal? Illegal 'yan yeah. sa buong mundo. At sa tingin mo ba, Pedro, kunyari ako si Warren nagsasalita, sa tingin mo ba, Pedro, sasali ako sa isang li illegal? Tama. Not... Siyempre, sasabihin ni Pedro. Siyempre, hindi. O yun. So, hindi ako sumasali sa illegal. So, yung sinasabi mong piramiding, illegal po yan. Bawal po sa Pilipinas yan. At si Live Good, hindi po kami piramiding. So, naturuan mo siya. Apo. So, kaya po importante na pag meron tayong mga tanong, wag muna natin sagutin. Ibalik muna natin para malaman natin saan siya nang gagaling at nasasabi niya yon. Kasi baka mamaya narinig niya lang yun. Ah, scam, scam. O sige nga, Pedro, anong ibig mo sa, sabihin sa SCAM? Ah, narinig ko lang yun eh. O di, i-educate hmm. mo siya. Right? Tama naman, sir. Opo. Kumuha lang din naman po ako sa inyo ng tip dahil alam ko matatagal na rin po ako. Matatagal ah, na rin po kayo. Opo. Yan. O tama po yan. At marami po po yan. Uh, pyramiding, uh, ano pa, yung mga nauna. Again, pag sinabi, hindi yan yung mga, kung sino lang yung nauna, yun lang ang kikita, may sagot po <laughs> doon. Anong sagot diyan? Actually, hindi ganun itong si Live Good. Bakit? Kasi meron dito mga nauna, pero hindi kumita ng ganun kalaki. Meron naman dito, kailan lang nagsimula, pero dahil we work out niya ang negosyo, binayaran siya ng, ng Live Good. So, uh, patas ba ang Live Good? Yes, patas. Parang sa trabaho. Kunyari, pareho tayong awarin. Uh, ako, nagwo-work. Pareho tayong nagwo-work. Ako, yes, ano right. lang, ako tatamad-tamad. Ikaw, masipag nakikita ng boss, sino ang bibigyan ng umento? Siyempre, ikaw. Kaysa sa akin. So, ganun din si Live Good. Kung sino yung nag-workout ng negosyo, siya yung pwedeng bayaran. So, ano tayo? Binibigyan tayo ng equal opportunity. So, hindi totoo na kung sino lang yung nauna, siya yung kikita ng malaki. Kasi again, I'm sure nakikita niyo yung ibang-ibang story ng Live Good. Merong iba yeah. dyan. Uh, one month pa lang, pero humahata, win a workout, mas malaki ang kita kaysa doon sa 3 months na na-abangers, naghihintay lang ng spillover. Tama? So, yun po Tama. ang sagot doon. Pag meron kayong na narinig na, ande kung sino lang na uuna dyan, yun lang ang yung mayaman, hindi po ganun. Kasi, fair po. Patas po ang kumpanya namin. So, Mga ah. ganun din naman sa salita nila. Ganun talaga sila magsalita. Oo. Kaya huwag tayong Oo. magagalit. Kasi nandito Ay, tayo. Okay. Oo. Oo. Wala pong galit. Oo. Oo. Ang, ang sinasabi ko lang po, Kapag nakaka-encounter -nakaka tayo ng ganung klasing tao, uh, huwag tayo masyado maging defensive kasi tayo para tayong consultant, meron silang hindi alam, so tayo dahil alam natin yung pinasok nating industriya, ini-educate natin sila. And by educating them, na nako-convince natin sila na oy, tama nga yung pinasok mo, sige join ako. Mm. Parang ganoon. Actually, sir, uh, dagdag tip lang naman yung hinihingi ko rin sa inyo, pero Yan, no? maganda rin po siguro yung ano. Tama po yun, sir. Maraming maraming salamat po. Yes po, yes po. Yan. So, yo, yeah. so again, pag meron po mga tanong, maganda po na bago natin muna sagutin yung tanong nila, ibalik natin sila, ibalik natin yung tanong nila sa kanila para alam nang natin ano ba yung pagkakaintindi nila. Parang networking. Eh, networking ba yan? O oh, again, ano yung tip? Ibalik mo. Ah, Pedro, networking. Ano ba yung pagkakaintindi mo sa networking? So ibalik mo sa kanya muna para kapag na, sabi niya yung pagkakaintindi niya at mali yung pagkakaintindi niya, iko correct natin siya. Okay, sir. Right? Mas yeah. Get, get. Gets, Super gets. Get, Super get. <laughs> all right, all right. Meron pa pong Thank ibang tanong. Welcome po. You, yeah, meron... Yeah, pa pong ibang tanong. Parang ganun, ano? Ah, Sir Fergs, networking pala yan eh. Ah, Pedro. Ah, ano ba yung pagkakaintindi mo sa networking? Eh yan yung ano, 'yan yung ano ba yan, yung may mga produkto-produkto, ano produkto, kung ano 'yung sasabihin niya. So iko-correct -co lang natin siya. Okay? And pag ano, ay eh, ayan yung 'yan yung kailangan mag-recruit ka na mag-recruit. O, anong sagot doon? Okay, bago ko sagutin 'yan. Ah, uh, ikaw ba eh umiinom ng uh, San Miguel Beer? Opo. O ikaw ba eh bumibili sa Mercury Drug? Opo. Ikaw ba ay eh, kumakain sa sa Jollibee, sa McDonald's. Opo. So sa tingin mo ba lahat ng negosyo kailangan ng customer? Opo. Siyempre naman. Kasi si Jollibee, kahit napakasarap ng chicken joy niya, kung walang papasok na customer, kikita ba si Jollibee? Syempre, mm -hmm. sabihin niya, hindi. So, ganun din sa networking. Sa, or kahit sa ang negosyo, kahit nga sa kumpanya mo eh. Diba sa kumpanya mo, kunyari, magka-opisina magka kayo. panyari sa kumpanya nyo, 100 kayo. Pwede mo sabihin, dito nga sa kumpanya natin, sa tingin mo ba, kung hindi magha hire si boss, kikita ba yung kumpanya natin? Hindi. Tapos yung pinoproduce natin, kung hindi bibili ng customer ng ng ating kumpanya, kikita ba? Hindi. So ganun din si networking. Nag, uh, ano tayo, sinishare natin yung business sa ibang tao para kumita sila. Alright? Kasi kahit naman bola-bola lang ang ating, produ ang ating uh, negosyo, kahit tindahan, yung bang tindahan mo, kahit yung tindahan mo ang pinakakompleto, kung wala ka namang customer, kikita po ba ang ating tindahan? Mm -hmm. Hindi, di ba? So, ibig sabihin, kahit sa ang industriya, kailangan natin ng tao. So, ganun din sa networking. Kailangan natin ng tao para dumami tayo at para pumita tayo. Hello. Kasi, right. kasi nora po ito. Ah, yes po, ma'am nora. Yung, yung wala alam okay. so, Ay so lang ilaw. Ano yung mapagsabi namin sa networking? 'Di ba ngayon uso na yung marites, kapareho din yan Magmarites tayo ng may kwinta Tama 'yun din yung networking. Tama. Hello ma'am Ate Coco. Tama so, po 'yun, marites. So, yung sinasabi ni Ma'am Nora dudugtungan ko lang. Alam po ba natin na tayo pala araw-araw nagne-networking pala tayo? paano yun sinishare share okay. natin parang kunyari si Sir Warren Sir Warren tanong ko lang ano yung ano yung uh, pinakamasarap mong restaurant na nakainan sa totoo lang sir ah, medyo nakakain na rin ako sa masarap na restaurant kasama ko nga lang yung amo ko okay lang anong anong okay. restaurant oh, yun Roberto sir yan Roberto's o kunyari nakakain ka sa Roberto sabihin natin ikaw nagbayad tapos ako hmm. ako ka-opisina mo si Pedro Hoy Pedro, alam mo ba ang sarap-sarap pala ng pagkain sa Roberto's? Oo, yes. dalhin mo dalhin mo yung dalhin mo yung pamilya mo doon pag nag-13 man tayo. Eh dahil naniniwala si si Pedro kay Warren nung nag-13 man, dinala niya yung pamilya niya kay Roberto's. So kumita si Roberto's. Ang tanong, binayaran ka ba Warren? Ah, hindi po. <laughs> Pero na, <laughs> <like>, oh, hindi, <laughs> hindi si ne, si ako ako kasi na-share mo sa akin. Kunyari, mm -hmm. meron kami, meron akong uh, walong member sa family ko, pumunta kami kay Roberto's. Kumasos Ayaw ako ba? ng kumasos ako ng 5,000. Tinanong hmm. ba ni Roberto's, oi Juan, sino nagsabi sa yo masarap dito?" Kahit sabihin ko si Warren po, ah, okay. So ang tanong, uh, Warren, binayaran ka ba ng Roberto's? Siyempre hindi po. Siyempre hindi, di ba? Samantala Apa. sa networking, yung sinasabi ni Ma'am Nora, dito, imarites mo lang si Leave Good, pang nag-join, ikaw ang babayaran ni Livgood. Hmm. Um, home team, totoo po yan, sir. Tama, di ba? Yeah. Pagkatapos so, na may kwenta. May kwenta. Oo, oh, kwenta. Oh, tama. Tama, okay, thank you. Kwenta, tama po si Mami. Tama si Ma'am, si Coach Nora. Kaling. Oh. Yan. Sino pa po, po ang gusto mag-share? Wow, marami pa rin tayo. Grabe, 48 pa rin. So, marami po salamat for uh, keeping or for uh, staying dito sa ating uh, training. Okay? Again, um, uh, i, uh, i follow nyo po yung aking YouTube kasi marami po akong mga mga past po, mga past uh, ano ko uh, content about networking, about uh, tawag nito, about the industry kasi diyan po lalalim ang ating pagkakakilala dito sa industriyang ating sinalihan. Kasi the more alam po natin tung industriya, the more po nating masasagot ang mga posibleng itatanong ng ating prospect. At kung mas marami po tayong alam, mas ma makukonvince po natin yung mga prospect natin na mag-join dito sa ating sinaliang industriya. Okay? So again, the more we learn, the more we earn po. Yan. Okay. So, again, uh, 10 o'clock. So, meron pa po ba? Uh, dalawa pa po? Kung meron pa pong gusto mag-share bago po tayo mag-end uh, mag dito sa ating training for tonight. Sige po. wag pong mahiya. Kung Meron po kayong tanong. Kahit hindi po related dito sa ating uh, training. Okay? So, wag pong mahiya magtanong. Sabi nga ni Susan Roses, wag mahiya magtanong. Uh -huh. <laughs> Okay, so kung wala na po, so wala na pong hahabol. Again, marami pong salamat. And uh, I hope to see you in yeah, in my next training. So meron ba po akong mga ibang training na na igaganapin or ibabahagi or i-share sa sa team natin. And I hope may share niyo po ito. Uh, i ano ko rin po itong uh, Zoom natin sa aking YouTube para pwede niyo pong mabalikan ipopost ko po ito para mabalikan niyo po yung ating pinag-aralan tonight. All right. So, kung wala bula... po ay ayan ang po. Ayan, sige po. Parang salamat sa lahat ng umaten and keep attending our trainings po. Okay? So, thank you very much. God bless thank po. Thank you po, Coach. God bless you. God bless po sa lahat. Maraming po salamat. God bless you, Coach. Fred. Thank you, thank you. thank you. Salamat, Coach. Salamat. salamat din po. Maraming po salamat. Bye-bye. 拜拜不。